Ayan, hello guys, good afternoon. So ako po si Christine, welcome po sa Our Family Budget. So sa mga hindi nakakilala sa akin, ayun, balikan nyo lang yung mga old videos ko. So today kasi gusto ko lang i-share ito sa inyo guys, yung mga ginagawa ko sa buhay ko dati. Yung mga realization kami ni Papa about having a useless life. Hindi naman talaga literal na parang walang parang useless talaga lahat ng yun. Kasi all those years ng mga namin is meron kaming mga lessons na nakuha doon. So, naging kami ngayon dahil sa mga experiences namin. But, I'm just using useless life because sometimes meron tayong mga decision sa buhay na parang nakasanayan na natin, ginagawa natin without parang hindi natin namamalayan na parang wala na palang kung kakakwenta-kwenta yung ginagawa natin sa buhay, yung nagiging routine natin sa buhay. So, naglista ako ng 5 ginawa namin na without knowing na hindi pala siya naging maganda yung resulta sa buhay namin. So, flashback muna tayo sa mga old viewers ko. Hello po sa inyong lahat, sa mga nakaraan ko na viewers dun sa pangit na bahay pa na tinatawag ni Hagrid. Nakita nyo naman doon, most of my vlogs is literal talaga na I'm very happy. I'm a happy person because I am very positive person, guys. And lahat ng ginagawa ko, minsan nagpapatawa ako sa inyo before, natural na siyang lumalabas sa akin because I am happy, really happy sa simpleng buhay namin noon. Yung binabalikan ko yung mga videos ko before, naiiyak ako guys because sabi sa akin ni Papa, ang konti-konti lang ng aming income before, pero nakakapagbakasyon kami, kami sa hotel, staycation, 'di ba? Na-vlog ko 'yan sa inyo, 'di ba? Because really, meron naman talaga kami na paglalaanan ko siya ng budget talaga. Una is na-busy kami sa wala. 'Yun yung pinakauna. Binigyan kami ni Lord ng pagkakakitaan ng negosyo. 'Di ba, pinastop ko si Papa sa trabaho niya dahil ako na yung parang naiba na siya, hindi na siya balance because yung provider instead na si Papa. Hindi pa kami Christian that time. So, syempre, feeling ko lamang ako because ako yung mas malaki yung income, 'di ba? So, yun yung nangyari. So, hindi na naging balance. So, lagi akong lagi akong nasusunod sa time na yun. So, na-busy kami sa wala, guys. It's because, sobrang busy talaga namin kasi dun sa Shopee pa namin, ang dami namin mga ginagawa sa hassle. Tapos, ang ending nun, guys, na-busy lang kami. Though, may mga nabili kaming mga gamit. Nakabili din kami ng property. Pero, alam yung wala kaming parang liquid cash. Kasi sabi ko nga sa inyo, di ba, marunong akong maghanap talaga ng pera. Pero ayoko yung pera na nasa stock lang siya dyan. Gusto ko umiikot-ikot na siya lagi sa business, which is not good. No? Kailangan may pondo ka talaga na liquid cash. Na, meron naman liquid cash, pero hindi ganun kalaki. Kasi nga, gusto ko siyang sa negosyo. So, ganun yung ko. So, pangalawa is pagod kami lagi. So, yung pagod, syempre, dahil whole day ka nagtatrabaho, whole day ka naghahanap ng pera. So, laging pagod talaga. Hindi lang literal pagod sa katawan, but also pagod din yung utak natin. Kasi, ang daming ideas na pumapasok sa utak ko. Kasi, syempre nga, hindi ko alam, ang daming pumapasok na idea sa utak ko. So, talaga, ang dami mong gustong gawin, wala nang focus na nangyari. So, ang dami naming gustong gawin. Yun, napagod kami, nakakapagod yung buhay na yun. Though, meron kaming malaking income, malaki talaga yung income namin before, pero, yun nga, laging pagod, no? And then, pangatlo is, syempre, etong unhealthy food. Sa mga old viewers ko rin, napapansin niyo before, though may kumakain pa rin naman kami ng mga medyo unhealthy, but literal talaga na even si Hagrid, kumakain talaga niya ng gulay. Kasi pag kumakain kami, may size na gulay yun. Kasi nga, talagang intentional ko yung ginagawa. Kasi para hindi nagkakasakit, ganun. So, intentional talaga ako nagbumili ng gulay. But then, nung naging busy kami guys, sa negosyo, ganyan, sa mga iba-ibang bagay, syempre, pagod ka na. So, bumibili ka na lang ng pagkain na ready to eat na, ganyan. So, yan na yung naging namin, routine. Tapos, syempre, hanggang sa dumating yung time, si Papa na yung nagluluto ng pagkain namin, hindi na ako. So, ang ending, syempre si Papa, hindi naman siya ng mga gulay kasi lalaki siya, di ba? Parang hindi siya kung siya lang talaga, ayaw niya talagang magluto ng gulay. Pero kumakain siya ng gulay pag nagluluto ako. But literal na siya, pag siya,
pag siya yung nag-iisip ng uulaman namin, hindi talaga siya bibili ng gulay, guys. So, ganun yung ano. So, nagiging unhealthy na. So, ayokong nagiging unhealthy yung pagkain na walang gulay because concern ko din si Hagrid kasi nga, di ba, may panahon ko na maraming mga sakit. And ito, pang-apat, guys, ito yung pinakagrabe at pumatay sa ano namin, is yung aming utang. So, yung utang namin, guys, is actually lahat yun sa negosyo. Sinasabi ko sa inyo, grabe ako before. Nagbubukas ako ng tindahan na walang pera. So, nagbubukas ako ng tindahan na walang pera, guys. Pero, applicable siya before pandemic. But, nung parang natapos yung pandemic, hindi pa naman natapos, pero yung parang naglaylo na yung pandemic, hindi na ganun ka. Mapifeel mo na yung crisis. Hindi mo na mapipredict yung ano ng tao. Iba na siya. Basta iba na ngayon, guys, sa mga nagnenegosyo na medyo matagal na, mapifeel nyo yan, alam nyo yan, diba? So, iba na ngayon. So, hindi na siya pwedeng uutang ka para i-negosyo. Hindi na ganun eh. Hindi na, parang, okay lang siya sa mga malalaking mga negosyante na. Pero pag small time ka lang na negosyante, parang hindi siya applicable kasi marami na talaga nagsasarang mga negosyo ngayon, guys. And, yun, dumami yung utang namin because of yung pinaka-ano talaga sa negosyo. And syempre, kung mahina yung business, wala kang i-ano sa utang, diba? Walang magsusupply or walang mababayad ng mga inutang mo. So, lumaki yung utang namin, malaki yung income. Napapansin nyo, lumaki yung income, mas lalong nabaon sa utang. Alam niyo yun? alam niyo yung ganun, parang nasan yung logic dun? So, diba? Parang maiisip mo rin. So, sa akin lang to, guys, I'm not judging yung iba. Kasi iba-iba naman tayo ng tinatahak na daan. But it's lang, sa amin lang yun, guys. Yun lang yung mga experiences namin at saka yung mga namin sa buhay. Usapan natin yung kung ano na yung status namin ngayon about sa mga utang namin. But 80 to 90% ng utang namin is nawala na talaga siya. So, yun. And then, pang-lima, the last one is no time for vacation. Ito yung tanong sa akin ni Papa before, bakit daw nung malit pa yung kita namin, kung sa pangit na bahay pa kami, nakakapagbakasyon kami. Diba? Literal talaga, every birthday ni Hag nagbabakasyon na, or meron kami pupuntahan na lugar. But then, nung lumaki na yung income namin, hindi na kami nakapagbakasyon because dumami na yung responsibilities, dumami na yung mga needs namin, parang hindi mo na namamalayan, nag-a-add up na siya. Alam mo yun, lumalaki siya ng lumalaki na hindi mo siya napapansin. So, yun yung nangyari. And, parang, yun nga, na-realize din namin, nung simple pa yung buhay natin, konti lang yung responsibilities natin, tapos, konti lang yung needs natin, kaya, napupunta dun sa mga leisure, parang once a year nakakapagala tayo. Pero nung hindi na kami nakakapagala, guys. Kasi syempre, hindi ka pwede mag-loss kasi may binabayaran kang utang, dami kang binabayaran ng mga expenses. Which is now, sobrang konti na lang. Now, we have options now na pwede kami magsara. Or we have options now na ma-prioritize yung ibang bagay compared sa puro negosyo na lang lahat. Or parang naghahanap lagi ng pera. Parang ganun. So, next time pag-uusapan din natin yan. Pero yun yung mga feeling namin na parang useless life sa phase namin na yun, sa season ng buhay namin before, na ganun siya. But I'm not judging anyone na nagkautang. Because, depende din kasi yan eh. Sa amin, malaking impact yung naging naging utang namin talaga sa buhay namin. So talaga nakakatakot na siya balikan yung mga panahon na yon. And I'm so thankful that nilid kami ni Lord sa tamang daan ngayon. And I'm so happy, sobrang happy, guys. And I'm so contented na hindi naman ganun nakalakihan yung kinikita namin, but meron pang kaming naitatabi. Hindi man ganun kalaki, but at least kasi before, malaki yung kita namin, pero hindi kami nakakapagtabi because ang daming nga expenses, ang daming mga bayarin, diba? Or lumalaki din yung ating mga pangangailangan. So ngayon, nasa phase na kami ng life ngayon na parang we surrender all to God na si Lord na yung bahala. And alam niyo, really God provides talaga, sobrang talaga. So yun.
Yun yung aming mga karanasan sa aming useless life na era sa buhay namin. So, I hope you guys enjoy and sana meron din kayong mga experiences na i-share dito sa ating comment section para naman meron na yung matutunan yung iba. So, yung mga experiences ninyo, nakala nyo kayo lang yung nag-struggle, hindi oy. I-share nyo din para malaman din natin kung sino yung mga nag-struggle din sa buhay-buhay natin ngayon, especially sa season 9. Crisis talaga siya. Talagang mayroon tayong mga pinagdadaanan. And I hope sa community natin dito is makapag-share tayo, no, at saka may makapag-advise na iba, no. Yun yung gusto kong maging goal, na ma-share yung mga problems natin, ng mga struggles, para meron din makapag-advise na iba ng mga mommies natin at saka mga daddies or mga ates and kuyas, diba? So yun lang. So I hope you guys enjoy and see you in the next video. God bless everyone. Bye!